Hello! Oh my gosh. Lalalala. Ito yung favorite ko. Ginamit ko na to sa Korea. Kaya ako mag-release ng face because magme-makeup ako. Let's try their peeling gel. So this is from Peel, the caviar. It's made of caviar. I know it's weird, no? Kasi kinakain yun, di ba? Ang tanggal siya ng dead skin. Tinry ko na to, but gusto ko siya laging gamitin. Kasi tanggal dyan mga libag drop ba? Samahan na natin yung ating leeg, sorry. Ay, naku dahil. Pasensya na kayo sa exhaust, guys. Kasi pag i-on ko yung light, connected siya agad sa exhaust namin. Off ko yung light, madilim naman. Yan. Enjoy talaga ako dito po. Tapos ang bango niya, amoy perfume. Ayan, meron pa. May nararamdaman pa ako dito. Woo! Relaxing! Peel, peel, peel. Oh, lalo nag-smooth. Ay, kalami. Bagong uso ngayon na lip scrub. Nakatanggal siya ng dry skin. I really have dry lips. Kasi yung lips, diba, balat din. We have to take care of our lips. At times talaga minsan, hindi natin maiwasan na dry na lang talaga siya because of the weather. I love drinking coffee, which makes you dry. But I really love it. I can't help it. So, yun. Open na natin. Whoa! Yan. Yun. Wala siyang kamay. Nakakuha, guys. So, isi-scrub mo lang din siya. Daning dito ko. Sobrang dry talaga. First time ko ito gamitin. Ang cool, no? May ganito na. Kasi, dati pahirapan eh. Yung, like, lagyan ko pa ng petroleum jelly. Abutan pa ako ng bukas. Joke. Works, but it takes time. Ito, paspas kaayo. Paspas means mabibilis. Start na tayo. After washing my face, gagamit na tayo ng neck cream. Let's try their neck cream. So, their neck cream is a wrinkle moisture whitening Vela. To prevent wrinkle, guys. As we age, natin napapansin, nagsasag na skin natin, lalo na sa liig. So, this is a prevention. Yan. So, if you're gonna put your hands here inside, do you think it's hygienic? No. Yan. Ang bango talaga. It's from Vela again, but now it's for the face. It's the Amazing Cream White Intensive Tone-Up Whitening and Moisturizing. Konti lang kasi baka masyadong maging oily tayo paglagay ng makeup. So, just put a little. But sa gabi, maglalagay ka ng mas madami kasi ang sarap ng daming moisturizer sa face pag natutulog. Ang hydrated. Pero ako lang yun. Huwag mo itipid sa sarili mo. Ay, ang sarap. Masarap siya. Oh my gosh. It's amazing nga. The Amazing Cream. Thank you, Vela. And thank you, Caris. May face mist din sila. This is from Damior. Okay, dinamihan ko na. Yung ayaw mo na mag-makeup, guys, yung ganito na lang. Ang sarap eh. I'll use their Hey Jux Yoza, your mirror on the wall. Oh my god. Kilay. And may mga hair pa pala ako dyan. I'll be back. Bye! Guilty. Tinanggal ko na naman yung blackhead kasi tinanggal ko. I pinched it. Gigil. Spray ako ulit ha. Sorry. Gustuhan ko siya eh. Spray on the face whenever needed. Whenever needed. This xylitol mild sun cushion.
Ito, guys, ay minty. Kaya siya xylitol. Nakaka-refresh daw siya. And good for the skin pala din yun. May chewing gum yung buong face mo, guys. But let's try it. Kasi tinry ko to, nilagay lang nila dito. So, na-feel ko yung amoy na amoy chewing gum. Tapos may minty-minty. Pero hindi ko pa na-try sa face. Wala akong naintindihan dito. But, dinemo sa akin nung pagbigay sa akin ito. Pag cushion, you have to dab lang sa face. And ito yung super smooth nila na sponge. Sunscreen protection, but a cushion. Ang sarap. Sa La Palette Beauty. Punta na ako dun sa kanilang shop. Sobrang ganda. Ito yun. Ang ganda, oh. Let's read it, ha? Joke, hindi ko ma-read. Wala ko naintindihan. It's Korean. Gagawin natin day to night. Kinagat ako ng lamok, oh. Wang Skin naman tong brand. This is too strong. So, usually pag mga ganito, you have to use a brush. Kasi pag i-direct mo to, oh my god, baka magmukha kang kilay, guys. Liquid siya. So, you have to close it agad. Kasi mabilis mag-dry. Just follow your kilay. Kung ano yung shape niya. Yan. If kulang, kuha ka lang ulit. Tapos sarado mo agad. Kasi mabilis talaga mag-dry. Mahirap na. Sayang yung product. Pagkilay ka, huwag mong idiin. Don't press it too hard. Relax ka lang. Hirap magbawas, pero madali tipid mode siya. Kay gamay lang. Okay na. Wala masyado dito product. Parang mukhang natural, diba? Ang Roman. This one. Ginamit ko na to sa Korea. Na-order ko na to before going to Korea. Glam day siya. So, let's play some colors. Highlight muna tayo. So, pag mag-highlight ka, pwede abot dito sa kilay para lalo ma-emphasize yung kilay mo. Pwede rin, hindi. So, ano siya ka ng optional. Mas define ba? Yeah. You can use everyday pa iba-iba color. So easy to blend. You can use the dark shade. Remember, daytime lang. So, light lang. Magkaroon pa ng shape yung eyes. Konti lang, tipid-tipid din, diba? Walang powder, pero nagulat ako. Usually, you need powder to blend it para mabilis mag-blend. Favorite ko mag-curl ng lashes. I use this curler I have na pasalubong nilablab sa akin. Any mascara as long as it's waterproof. Ang mascara kung makalat, eventually, lalo na pag acidic ka, waterproof, hindi yan kakalat. Just try and try until makahanap ka ng magandang mascara. Ay, sorry. Gising na yung eyes mo. Try natin tong... Oh, ito yung watermelon. Amoy watermelon talaga siya. And then you just spread it. Ayan. So, may makita ka may nagbuo kasi ang tagal ko, hindi ko siya na-blend agad. La Palette cushion. Pwede mo ipatong na lang yan. Okay? So, do not be afraid. Cushion is the answer. And, ako gusto ko pa ng konti na lang ba? Yan maganda sa makeup kasi it's your choice. You have the freedom to play with your face. Sa nose. Yan. Oh, nagamit ko na to. Dry na naman lips ko. Buti na lang nag-uso ang wet look na. Joem Temptation Night. Dagdagan lang yung dark shade since may makeup ka na. Natanggal ko na yung lipstick ko. Dark red lipstick nila.
I want to thank everyone for watching my channel, and I hope you guys like this simple makeup tutorial. And if you want to purchase, you can check out the website. I hope na mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel sa mga hindi pa nakapasubscribe. Thank you, really thank you, Bisprins. Thank you for watching. And I hope na mag-follow din kayo sa Facebook page ko and my Instagram. And follow Dodong on Instagram. Please for more tips, fun, and giveaway. Salamat kaayo!